Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 7:37. Ang oras po hatod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man, hatod po sa Indokan Clinic ni Dr. Rode Ante. Siya po bukas. Sinyaon Oro Aldaw. An oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Happy birthday po kay Manay Aminasyon. Happy birthday. Manay Aminasyon. Yan po sa, saan ka nga ni Manay Ami? Barangay 17 ba yan? Barangay 17 o? Barangay 17 na di? O 19 ha? Aminasyon, happy birthday. At saka kay Ninong Ariel Aike, happy birthday. Ngunyan po nga daw. January 15, 2021. Happy birthday po. Yes. Ha? Okay. Anhapot. Gusto niyo kilod? Iyan ang hapot. Magapot na po mga tugang sa gusto tabi na magsabay sa mahiwagang hapot. Hello, good morning. Good morning po. Yes, good morning ma'am. Taga saan po? Bigaa po. Bigaa. Handa ka na po sa hapot? Tabi. Sigurado ka? Pirang edad mo? 25. 25? Kayang-kaya mo ining hapot na ini. Kayang-kaya mo ini. Yo. Sige po. Ready ka na po? Nagbubuto ka na, adi. Iyo na po. Ang bida. Nagbubuto ka na? Iyo po. Very good. Nag-eskwela ka pa? Dayman po. Ade ka nag-eskwela? Day naman. Okay. Uni na sa nangapot ko si imo. 5 pangaran kung di garo mapagabat-gabat sa imo ini garo nga underestimate mo nga ako. Di tayo underestimate. Yo. Testingan ko nga sana, sir. Testing. Correct. Baka kaya mo, di ba? 5 pangaran nin mga naging Mayor kan Legazpi. 10 seconds, go. Si J. Rosal. Si Cristobal. Si... Sinabi na. si Christine na naging mayor. Sige, sir. Salamat. Salamat. Welcome. Maulok pa. Sarawayan ini na. Next.
Next, tabi. Next. Okay. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning po. Opo, good morning din. Good morning, sir. Taga saan po? Barangay Barangay 8? Perang edad mo, sir? 35. Ini, sir. Kaya mo ini. Duda ko, sir. Kaya mo ini, sir. Kaya mo ini. Kaya mo ini hapot ko si mo, yo? Opo. Okay. 10 seconds po. 5 pangaran nin mga persona na naging presidente kang Pilipinas. Go! Estado Macapagal, Presidente Duterte, Fidelbe Ramos, Cory Aquino, JMA, Gloria Macapagal Arroyo. Sir pa? Siyempre, si Rojas, Si Sena Rojas. Rino, Si Sai? Estado Macapagal, Iloy, ano, Yehey! opo. Gary, takonsumi na ka, pasir ko dutong ka talaga. Pag dahil mo ito na ko, Sige po, salamat po. Tala. Screenshot ko sa imong kwan, ha? May lang, ha? Ano po sa sir? Smart o Globe ka? And text sabi. Talk and text. O, sige. Barangay Utso. O, Taga Barangay Utso ka? Ligaspi? sige po. Sige, sir. Halak mo pang-load mo, ha? Yeah. Sige po. Congratulations. Alam na, sir. Yes, sir. Thank you. All right. Ito, ha? Yan, thank you. Yan, ha? Ito. Yes. Hello, good morning. Hello. Good morning po. Yes, ma'am. Good morning. Taga saan po? Orero. Mauraro. Natapos talaga po ka? Baka sir, maapot ka pa? Wala na. Totoo naman niyo. Sige, sir. Pagka nga may apot ka pa. Hello? Hello. Yes, sir. Kuya En, Oh. kunahin ko pa na-receive sabi. Pinandaranta ka na baga kilawod. Kaya man-receive ka na akin ko. Kaniguan man na. Ang pizza 5 na Bako- tabi baga Kuya En. bako Ang smart. ganyan niya, dahil ko na-receive. Ano ka, Globe? Kaya smart ka? Token text na Kuya. At ang number mo, sinend ko naman sa loader ko. Kaniguan na dahil ka na nakareceive. Iyo sabi Kuya, hindi man ako makapit na para sa Ining number na ini, oh? iyo sabi. Talaga? Kaniguan. Alam ko na tayo, screenshot ko daw. Oh, i-text mo sa ko, graray ini. Kaniguan. I-text mo. Oh, sige ha. Ako, naniniwala ako sa imo. Tapos, May juice baga Kuya Hen. Araw kayo ni, alat ko na, naghabalok ang oras ko. Ining number na ini, naka-screenshot ini, tapos i-text mo, graray ako, ha? Tapadaranta ka mo niyang kilod na 100 pesos, iyo? Iyo sabi, salamat. Okay, sige. Okay, yeah. Iyo, nangga naman ang itong boses na ito, Ronald. Pero pinasinid ko kay Adrian ito, ha? Okay, sandali lang, ha? Hello, good morning. Yes, good morning po. Promise load ng December. Promise mo pong load sa amin. Ano po may tutulong mo, ano may bibigay mo sa aking impormasyon ngayon? Iya. Kuya Hen. Mamaya naman na mga 8 to 9, ha? Mamibigay ako mamaya, ha? Yo. Salamat. Okay, bye-bye. Igo ako din ipapanaog. Globe ini. Globe na number ini. Totoo na, mga 8 to 9. May hapot ako sa inyo. Abangan lang nindo. Mananaw tabi kita kilod, ha? Okay, totoo na. O, congratulations, tabi. Duman sa taga Barangay 8. Legazpi City, ha? 100 pesos na lang. Totoo, tabi, sir. Ipurban ko lugod ta. Ara mo, nganin na ko nalilingawan. Okay? Madali lang ta. Nalilingawan ko, eh. Actual, de ko, madali lang ta. Paludan tayo. Igo akong nagpadala kilod sa Kuya Digdi, si Foxtrot Bravo. Foxtrot Bravo. Hello, Kapitan. Manayoli. Ako na. Ano po? Naukod na po? Naukod na? Oh, Wala ko kulay, pag umakod ako, may naakod na pala. Good morning. Salamaton, Manayoli. Okay, salamat. Latusong ko din si Manayoli na. Alright, o bueno, mga tugang 50. Diyos ko, inalingahutan ako. Madali lang ta. Tanggalon ko ng tsaliko ko. Nakatsyaliko kaya ako. Sa mga nagdadangog yan sa radyo. Madali lang. Ay, Jesus ko. Nakatsyaliko kaya ako. Tamalipot baga.
Totoo naman. Ayan po takot na between 18. Ha, ito hapot sa rosa ng hapot. Dapat eksakto ang simbagyo. Totoo na 89 ha. Okay. Pero ang premium po duman, load na globe. Globe ang itatao ko. Tanagtao na kitang smart ka sa bago. Talk and text ito eh. So nanggana to daw. Alright. Open no. Mga tugang, uni po ang hapot. Napapanahon daw mga tugang na baguhan taan sa tuya na konstitusyon. I mean, ang specific provisions mga tugang on economics. Iyan po na provision tungkol sa ekonomiya kan Pilipinas na partikularmente may provision dyan na nagsasabi na ang mga investors tabi, they dapat na magnegosyo in 100%. Foreign investor sa Pilipinas, kundi mga tugang, dapat, kundi ako nasasala mga 60-40. Kung ika po, may Filipino mga tugang na partner. I mean, garo, de ko lang matandaan kung balik 60 sa investor o 40 sa investor o Filipino, 60-40 something araw. Basta ang importante, duman po sa specific provision na ito tungkol sa ekonomiya, di po duman pigutugutan na magnegosyo nin 100% ang sisay man na foreign investors sa Pilipinas. Ito po mga tugang, gustong baguhon ito kan Committee on Constitutional Amendments. Ito ang instruction mga tugang ni Speaker Velasco sa komitiba kan na mag-aamyenda kan konstitusyon ta napupugulan da tabi ang pag-asenso kan sa tuyang nasyon. Ang hapot, napapanahon daw iningon yan. Kamu daw tabayan magsimbag. Napapanahon daw, proper timing daw ini. Tasinda po mga tugang, ang pagtubod ninda, they are always on, a track, right track, proper timing sa bagay na ini. Ngunyan, ang mga senador digdi nag-aalma. Sabi ni Congressman Pido Garbin, ang chairman kang Constitutional Amendments, dakulaon ngayang tabang ini, tangani ngayan na ang mga kitang day na kita magpara abroad, digdi na kita magtrabaho sa Pilipinas, kung dakol na mga foreign investors ang pwedeng magbugtak digdi ni negosyo. Hello? Hello, good morning, BP. Yes, sir. Simpag migo. Personal opinion ko, tama man yan. Kasi internationally, dapat magiging competitive kita. Kung baga dahil ng barrier na pag duminaw ka sa Pilipinas, basta as long as yung sunod mo to guidelines, pwede na yan. Sabi ba ganun kung 35 years old na ang katuyang konstitusyon. Iyo, taparang ni Cory ini binaguhan. O, di ba? Parang ni Cory. Nailing sana sa epekto. Anong epekto? Iyo. Kung nag-aralin din niya tuya. Ang itong panahon na ito, Migo, might probably be applicable na ngunyan na panahon. Aliyuno na baga ito? Di pa kayo ng internet pare? Correct, sir. Tapos sir. Ako, simple yun baga isipon o masabutan. Ako, negosyante ako ng taga-UAE. Kaya kung kamo bibid sa Pilipinas, kung ko mag-invest sa Pilipinas, paano? Yes. Ang ganda ito kasi simple. Pero ang katarakutan dahil paano digdingon yan, araw kayo ni. Iningat siyang ini o paano, dapulo na mga taong mga nag-aragi na. Kung ba na nang gusto sabihin, saro sana ang pupuntahan. Iyo. Kuda. Ang pigatakutan kan iba digdi, tabaka na sa Pilipinas, baka na kan mga investors. Imposible man natin. Di ba? Imposible man na mangyari. They might probably own a business in the country. Pero gano'n naman matugot ang mga Pilipino na gabos ng property digdi. Pag sarili na kan foreigner,
Tapos na sir, RPN pag ako investor, mabili man gabos na ito yung aling sa UAE. Yes. Yung definitely, makuha ka dyan sa imo. Yes. Sa lugar mo. Kunin sa nansaro, bukta ka nila kay probinsyo na kung ika-investor, based on my opinion ni Sara, kung ika may investor, pag abot mo digi sa Pilipinas, ma-invest ka, 100% Pilipino. Pwede man. Pwede man. Diba? Pwede Pwede man. yan. Pwede. Araning, dahil monopoly ang mangyayari. Yes. Okay. Okay. Yung magkana ng punto ka Yes, sir. kung pido. Salamat, Kasi ang minununo na ng panahon, sir. Okay. Yung mga sa tuya, Iyo. kurang na anday na mapakinabangan Yes. ng mga takian. Yes. Pwede. Okay, Pwede. Thank you, Miguel, Thank you, ha. sir. Salamat. Ako kaya mga tong haba ako mag-imponer sa indo kung ano ang gusto nindo, ano ang gusto ta. Ano ang sa indo na reaction digdi? Nasa tama daw mga tugang na timing. Nasa tama daw mga tugang na timing. Iyan na mga bagay-bagay na dapat gibo na yan. Yeah. Na babaguhan ta ang sa tuyang economic provision. Di ba? De ka sir magtubod na mga foreign investors magpolitiko man sana yan, Malaysiaho na kaya sinda, nasigi ang rayaraman sa pwesto, duman hindi itatago ang yaman ninda. Pasibilidad daw akong charger dyan, Angel. Hello? Hello, boss Migo. Yes, sir. Reaction, morning. sir. Ano sa iling mo, Tabi? Dapat daw na iyan na specific provision sa na iyan baguhan ta or kaypuhan na iyan talagang haliun ta na. Tahaloy naman ang konstitusyon ta. Baguhan. Boss, Yes. aron kay ni. Nga nga mabagoan tayo na. Aranin na nga ang eleksyon. Okay. Tapos, imbis na pandemic, COVID ang solusyonan, yan tapi ka para solusyonan. So, gari may question ka duman saan sa imong question? Sa timing. Iyo, ang timing Timing. mo boss, imagine. Okay. Sa October na file na kining mga certificate of candidacy. O, maasikaso pa kaya yan dyan sa session sa Kongreso o Senado na dakol na ang busy na ang mga politiko sa pagkamas-kamasta. Siyempre, Yes. ano na sinda kan mga nila makinarya. Iyan ang Ayan, de ang mga ni boss, lumana ang konstitusyon, pero ini magang nasyon ta, kadakol magang layes, pero dahil man na-implementar ning matanos. Okay. Bako? Yes, sir. Imagine boss, mo niyan, example lagi sa lokal. Sa mga jeepney baga, may mga plastic barrier yan sa salaan. Ngunyan, pag naglulund ako sa jeep, sa mga plastic, layog-layog ka sa pandok mo, na yung pigasi-kaso ka. Kuha, dapat magkakayan, boss. Ako, makuha na kong eksperto. Dapat magkakayan, bago nga itigil-biyahe, tigil-sanitize yung mga plastic na, barrier. Tapos mo niyan, boss, dapat baga may kakudyan duman sa may tukawan. Okay. Wala naman suga ko, naglalayog-layog na sa pandok mo. Okay. Aliw, kung aliw na yan, total may bakuna naman, bahala na kita. Yeah. Okay. Sige, Iyo, sir. bako. Salamat, sir. Salamaton. Okay. Sabi kan sa rutang paradangog para sa ikaunlad ng Pilipinas, tugot ako na amyendara ng ibang probisyon sa konstitusyon. King. Good morning, Tabi King. Hello? Good morning, sabi sir. Yes, sir. Reaction, Tabi, sir. Is it necessary na ang economic provision constitution tabago na? Napaka-bubo. Kontra sa Pilipino yan. Natapos, sir. Anong nangyari dyan sa kabuuan? Nga dati 40-60. Ngunyan magiging 100% foreign ownership of land. Di foreign ownership of land, hindi ba? Full. Full OL. Ngunyan, ano nangyari sa mga foreign indirect investment? Nakulo na ang nangyaring foreign indirect investment sa Pilipinas. Ang ginibo kaya sa foreign indirect investment, sa mga ayuhan na mga kapital, mga negosyante, daing darang kwarta, hali sa sainda, kundi nagutang sa mga bangko kang Pilipinas.
Ano ka doon, ang foreign direct investment naman, mga dayuhan na madumas sa Pilipinas sa may daradarang kapital. Nangyari naman sa panahon pa ni Ramos hanggang ngunyan. Yeah. Oo. Kaya managasinso ang Pilipinas. Oo. Tigpa para sa nabaga, nakulong kaya ang mga tax exemption, tax credit, kung ano-anong ang tinatawang pabor sa mga dayuhan. Pero ang Pilipino dahil man nag-aasinto. Oo. So ano mangyayari sa kadagaan sa Pilipinas kung 100 foreign ownership of land? Yeah. Okay. Sisi na, paano na mapagkabuhay ka mga tao? Paano na pag-aas ang pangunahing pagkaong ka mga Pilipino? Yeah. Dapat siguro ilingon yan dahil napaka-wrong timing, tama sa nagsabi, wrong timing, hindi na po kahit wala, dapat maguhon talaga ang sistema dahil sa sarong-harong, kung may income kang tanggatos, ang ginagastos sobra silang gatos, kaya yun naroon ka ng katangian ka ng ekonomiya sa Pilipinas. Yes, Kaya siganutang. Kaya dahil po pwede yan, dahil talagang dahil napapanahon yan na ano yan, dahil 100 foreign ownership na yan. Yes, sir. Okay. Pero mga vital statistic, vital economic activity sa Pilipinas, foreign na yan. Yes, sir. Opo. Kawawa ang Pilipino. Opo. Okay. Salamat Okay, po, so kalukuhan yan na magkadayuhan yan dahil kontra Pinoy yan magasusulungan. Okay. Thank you, Migo. Salamat kami, sir. Sa reaction. Alright. Thank you. Yan na. Mga specific reaction. Sandali lang ata. Okay. Di, yun na yan. Di ba? O, di. Aputunta daw ta. Ang sarap mga tugang sa pinaka-kwan ka ini, sa pinaka-nanginginot digdi, iyo tabian sa tuyang congressman ka na Bicol. Ha? Para sa ko, dapat mananggad na i-adjust na ang ibang provision kang constitution kasi ang panahon po nagabago. Ang ibang policies bako na relevant sa panahon. Yeah, bako na nga germane o relevant sa panahon. Yes, sir. Tama ka dyan, sir. Ano? Yan mga reaksyones ka ni ba, no? Thank you, tabi, sir. Rodel, ano? Sa imong reaksyon. Now, okay. Now, sabi ni Pading Benny, legality na lang yan, tanakalaog na ang pugo. Pade, kuduton taga pade. Kan China, 100% owner na Chinese. Sarawayon ka pa rin. Kung ano naman nasa isip mo na. Pagkari nga, pade. Di ba? Thank you. Ako po, as itong point ni Sir Rodel, maray ito, na i-revisit na, taaloy na. 35 years old na Constitution ta. Hello, good afternoon. Good morning. Hello, good morning, sir. Yes, sir. Reaction po, sir. Go. Ako, reaction ko dyan, kung napapanahon, pag bagong administrasyon, matakil kaya na constitutional change. Sasabihin na dahil napapanahon. Kung yan na matapos sa administrasyon, sasabihin naman na dahil napapanahon, ano ba tamang panahon? Iba man ang hapot mo, sir. Ano? Iyo man ang ganari. Tapos ang duwa, ang hapot ko dyan, yung ba talaga ang kaipuan kan mga investor, ang 100% ownership? Pinagkadalang ba yan ang committee ba? O baka natatakot lang mga investor sa Pilipinas dahil sobrang traffic, sobrang mahal ng kuryente. O baka hindi naman pinagkaipuan ng mga investor ang 100% ownership? Yes. Kasi kung pinagadalan, dapat pinagadalan mo na yan, ilatag ninda, ano ba talagang kaipuan kan mga foreign investor sa Pilipinas? Yeah. Kasi baka assumption lang ninda yan na kaipuan kang foreign investor. Hindi mo nila pinagadalan kung ano talaga ang demand ng mga foreign investor para maglaog sa Pilipinas. Opo. Yes. Okay. Sige, sir. Iyo masana po? Yan lang sir ang point ko. Kasi parang nagkaka-rebook lang dyan dahil sa mga changes na aron ka. Hindi, mapiga-aradalan. Basta lang gusto ninda. Tama, sabi ka sa rungkula, parang gusto lang illegal yan. Dahil nakalaog yung supugo. Opo. Sige, sir. Salamat. Okay. Yan po, Okay, sandali lang, Ito. I-clarify ta daw kimaray yan. Madali lang, hata. Si Congressman Pido, gusto mag-react? Madali lang, Gusto mag-react mga tugang ni Congressman Pido, mga tugang tungkol dyan, ta. So mga senador, may mga reactions, man tungkol dyan. Ta siyempre, oras mga tugang na iyan ma-finalisar,
Oras tabi mafinalisar iyan, asin mapag-adalan, duman tabi sa House of Representatives, sa komitiba, iyan po, siyempre, isasangat ang duman sa Senado, kasi Kongres sa Senado, ano. Tas hinda, isarong chamberman, na maadalman kan bagay na iyan, pero nag-originate ang siring na bagay, duman sa House of Representatives, ano. Now, may mga sari-saring mga reactions, ano. Kasiring man po mga tugang kansen ng mga reactions na pinapaabot mo niyan. Positibo or negatibong reactions. Aputunta daw, ang chairman mga tugang kan constitutional amendments. Kung ano talaga ang direksyon kay ini. Buda kung ano sa iyang reaction man, duman sa reaction pa kan ibang mga senador. Ha? Congressman Carbin, maray nagatabi sa imo. Chairman. Good morning, Henry, and sige po sa nagkakatay dyan sa imong programa. Ngayon na sa imong discussion dyan, I think that is really needed kipuhan dahil alam mo, in the final analysis, talagang ang taong bayan ay ang maratipika kung ano man ang pag-amenda sa Constitution. In fact, ang Samoya proposals pa lang sabi ni Henry. It will remain a proposal until such time na iyan iratipikakan sa tuyang mga kababayan because they are the true owners of the Constitution. So, we encourage them na mag-participate sa diskusyon, maaraman nila kung ano talaga ang pinagigibo as in pinagpapanukala ng mga kongresista as in mga senador patungkol sa pag-amenda sa Constitution. It's a very healthy discussion. You cannot always get 100% support, but you need also itong agam-agam baga. Now, Henry, to start with, ano ang pangangaipo? Ano? Kaya nga ni Kaso, nasa-aging hearing, we have presented top economists of our country. Dr. Sikat, Secretary Pernia, Secretary Olivar, and then, pag-inis yung mga top economists, Dr. Capella, these are the top UP or University of the Philippines economists. That one and saying, nagsasabi sila, na talagang because of that restricted economic provision, so minapaoki signal sa mga foreign investor na kamo restricted ka ba digdi mag-invest, hanggang digdi lang kamo, iniso nakakadisganyar sa mga investor na maglaog sa tuyang nasyon. Iniso sa indang base sa indang pag-aadal, sa haluin indang pag-aadal, bilang mga taratokyo as in ekonomista sa Universidad ng Pilipinas. So, base sa indang presentasyon, as compared to Vietnam, Thailand, and Malaysia, and of course Singapore, na very open ang economy, walang restriction pagkapot sa foreign investment, na umusan na kita, kumbaga, kulelat na kita sa mga foreign direct investment and the inflows of foreign capitals because of these restrictions that we have in our Constitution. That is a 33-year-old, going 34-year-old restriction. Ngayon, si Kong Joey Salceda naman, so sa iyang presentasyon, na kung saan magayunan sa iyang presentasyon, base sa World Bank and then sa Operation or Organization of Economic Cooperation Development, OECD, nagsasabi, so chart na pinahiling ni Kong Joey Salceda bilang sa Roman na ekonomista, ang pag-aadal kayo ng mga organisasyon na ini, na the more restrictive you are, the more you impose restriction, the more you tend to receive less foreign direct investments or foreign capitals. So ano ang mangyayari? So itong mga investor na ito, minapili kinasyon na less ang restriction. In fact, warang restriction out of Vietnam, Thailand, Malaysia, na minakaw sa duman, kidakulang negosyo, pag-negosyo, national development, and at the same time, it contributes also in generating employment para sa indang mga kababayan. Kaya ni Siba, nagsasabi, aluyo na yung kitang kakapanukala, pero di may kita nag-asenso kiaraw kang ibang araw kang Dubai, which is very much open, or United Arab Emirates, and some other jurisdiction in the Southeast Asian region, araw kang pinagsabi ko na sa bago, Vietnam, Thailand, Malaysia. Kunyan, sunusun tabaga, Henry, na sasakupon kita kang mga kang mga investor, foreign investor,
Baka ubuso na yung Siguro property sa isipon digdi. ta. Oo. Oo, isipon ta. Sige kita ang padara kay OFW. Sige nga rapro din sa tuyang mga OFW. Oo. O minsan it's because we lack employment opportunities here. So the idea is, we open up the economy and invite those investors to come in para masinda ang magbayad kibuwis digdi sa tuyang gobyerno, contribute to the national development, and at the same time provide more employment sa tuyang mga kababayan para sa mga kababayan na na magparara, bro. So this is really the simple idea that we get from the top economies sa tuyang nasyon. And at the same time, base na sa pag-aadal kang OECD, kang World Bank, and the support also of the business chambers sa mga nagkakapirang nasyon. So ini tabi ang pinagpupuunan sa digdi, Henry. Ini ang sa tuyang pinakarason. For the best interest of our country and for the benefit of the Filipino people. Yes. Gusto sabihin tabi kung ining mga ekspertong ini sa ekonomiya, and one of that is Kong Joey Salceda, di ba? Sa mga midbid, pag-abot sa ekonomiya. Minapabursin na kinakaipuan talagang hilingon na ini. Kinakaipuhan ng pag-adalan ini. Gari na udyan ng maray ang Pilipinas. Pag-abot sa mga foreign investment. Congressman, garo na hepot na sa imo ni Puyini, pero gusto ko gari na uliton si imo. Ano po ang gari specific pirang provisions o section ang talagang dapat lang na sa inyong pinagtututukan lang duman sa economic provision pong ito? Well, mag-inasaputan, Article 12, Article 14, and Article 16 of the 1987 Constitution. It speaks about the national patrimony and economy, about public utilities, so partisipasyon sa mga foreign investor patungkol sa telecommunication. The reason why we have this very slow telecommunication, it's because it's being controlled by just two. Kumbaga, very restrictive sa tuyang economic provision sa Constitution, thereby, dahil naka-imbitar, naka-inganyar kay mga foreign investor na magkag sa telecommunication. That's why we continue to complain sa maraot na serbisyo kang duwang network. And so, it resulted into monopoly and oligopolies. So, this is really the result of this lack of competition na ang nagsasuffer ang konsumidores. But if you invite more investors, they'll be bringing in more competitions which will result into good products and better services, wider, kumbaga dakol ang pagpipilian ka sa tuyang mga konsumidores. And at the same time, oportunidad para sa tuyang mga kababayan pag-abot sa trabaho. Ako madalang po, inot ko lang po, article na po ito? Article 12, 14, 14, and 16 of the 1987 Constitution. Okay. Alam mo, Henry, we always say na we have a 33-year-old Constitution going 34. Kung pinagmuk na ini, kang mga authors kang Constitution, duman sa Constitutional Commission 1987, dahil man nila pinagsabi na after 33 years, good na ining economic provision na ini. Dahil nila pinagsabi na it will still be responsive to the present economic and technological condition. So, ang pinagsasabi na digdi, tawan ang Kongreso kitang kataon na mag-enact o mag-craft ki mga batas that is truly responsive to the present economic and technological condition. Muya naman, Henry, ang nakulaw na question, timing. Ano sa panahon ki pandemic, pag-uurulayan ngayon. Well, tama man, magayon na concern. Pero, ang sa tuya dyan, Henry, it is always the right time to do the right thing. Yung malang mantra baga ni Kong Joey. Iyo baga. Always the right time to gigibuhon mo. Deki na ulang nasa lang ora sa wrong timing. Tama po. And you speak of pandemic response. So Kongreso po was able to do its job. Naipasar na po sa Bayanihan 1, naipasar sa Bayanihan 2, naipasar sa budget that provides for a more COVID or robust COVID response. Ang pinagreklamo ko ito, wala pa ngayon so vaccine. So trabaho nito is to authorize the government
to appropriate the budget, disperse the budget. Kami po nag-provide na budget sa samuyang at our end sa Kongreso. Ngunyan, ang hapot, obligasyon daw kang Kongreso na magbakal ki vaccine. Bako po, iyan na, obligasyon na yan, nakatuon sa Department of Health and then sa Executive Branch. Kasi kami, ang trabaho may mag-appropriate ki kwarta. Magbakal ki vaccine, as in pagpirma ki mga kontrata, as in pag-roll out kayan, pagtusok kayan sa mga abagata, trabaho na tabihan kang Executive Department. Ako po yung trabaho kang Kongreso. And that's why I keep on saying, ano man na response sa COVID, gabos mitabi ginibo sa House of Representatives and sa Senate sa Kongreso. In fact, Henry, ining pag-inganyar ka mga foreign investor to put up businesses by lifting this restricted economic provision, this is also a COVID or a pandemic response. Dahil nagsarang kumpanya, dahil nawaran kitrabaho. The best time is now because if you want to encourage investor, you prepare your economy, your business climate by providing them itong mga insentibo o itong mga makakainganyar sa inda. Noring ka pa mapreparar kaan kung naudyan ka na naman sa pagpreparar as compared to the other nations which all of us are preparing for a full economic recovery. So while we are in a stage of economic recovery, we might as well prepare our business climate here. We want to better our position para mas maglaog na sindaligway makatabang sa satuyang economic recovery. Opo. Congressman, may mga adverse reaction ka ng ibatang mga senador? Di ba? Siguro nakaabot naman sa ibang adverse reaction nila tungkol digdi. Ano pang hiling mo kayo bilang lawmaker po sa House of Representatives? Ang adverse reaction man sa Ninda Henry, itong procedure. Okay. Pero pagdating sa economic chatcha, yesterday or 2 days ago, okay man sinda. Ang sabi ni Senator Tito Soto, they are okay with the economic chatcha as long as it is economic chatcha. Wala tabi digding political provisions. Yes. These are all. Ang samuya lang na tayo nakakapagkasunduan itong procedure na pinagtatahak. Kasi ang sabi ninda, kasuhapon, the way I get it from Senator Drilon and Senator Lacson is that there must be a joint session to propose amendment to the Constitution. Pero ini mismo kabaliktaran kan sa indang pinagpupunir ka mga nakaaging Kongreso. Na mismo si Senator Lacson nag-file ki resolution, which is Resolution 580, pinagsasabi niya na tayo man kaipuhan ki joint session. And that Congress can propose amendments to the Constitution using the regular lawmaking procedure, which yun na yung pinagkikibong niyan kan sa tuyang komitiba. Siring man, yun man yan ang big spouse ni Senator Drilon na ang sabi niya, ang Kongreso pwede magproponer ki amendment sa Constitution using the regular lawmaking procedure. Sabi niya, it is no longer needed to have a joint session. Kaya ni kasuhapon, nakikita ko, Henry, sa mga balita, na susayin ng formula as in proposition ng nakaaging Kongreso, kabaliktaran na kan sa indang pinagsasabi ko niya na sin pinagkikriticize sa tuyang committee. But at any rate, I think the best way to go, Henry, is to sit down with our counterpart in the Senate kasi uyon man sinda with respect to economic chatcha or economic provisions. Opo. Kung igano po kita gari nga revised article or something kumpara digdi sa pigasabi po na Article 12, Article 14 and 16. Igano po kita kigari na i-draft na nagari provisions na iyon magbabago sa mga articles na nabanggit po nindo. Well, iguana tabi, Henry, and in fact, that is now the subject of deliberation sa Committee on Constitutional Amendments na konseng kita ang chairman. In fact, Henry, simplihon man sana, ang i-insert man sana tabi is unless otherwise provided by law. Kumbaga, the restriction
is there and will remain. Siningitan okay. lang kay unless otherwise provided by law. Ano ang epekto, Henry? Ayun, okay. So, mga ditmans ng sentences, words ang binago per article. Tama, Yes. tama, Gong? Okay. It's just the insertion of the phrase unless otherwise provided by law. Halimbawa, same po Okay, na, ano? same, kung bago tabi ka magpadago, yan po na word na yan, yan na words na yan, same po ang nakabugtak, Article 12, 13, or 6, at 14 or 16. Sa gabos po, Gabos. kang Article 12, 14, and 16. But basically, sa Article 16, duman sa Section 11 lang niya. Opo. Sa Article 12, isisingit iyan duman sa pag-ultanan kang Section 2, 3, 7, 10, and 11. And then, sa Article 14, isisingit iyan duman sa pag-ultanan kang Section 4 niya. Okay. Section 4. Yan man Okay. sana. Yeah. So, isisingit lang ito unless otherwise provided by law. Anong epekto, Henry? Yes po. Sa Kongreso, dahil na nakagapos sa iyang mga kamot para mas mag-introduce lehislasyon na responsive sa presenting economic condition. Bako, so, from time to time, we will resort into constitutional amendments and then sa mga kritiko na naman magsabi na dahil napapanahon, dahil pangangaipo. In fact, Henry, ang mga economic restriction, to me, should not be put in the Constitution, but should be through an enabling law, through a legislation. Okay. Kasi nowhere in the world or in the Constitution in the world, except the Philippines, kita mo silang may economic restriction. Sa ibang nasyon, di man nakakaag ang economic restriction sa indang konstitusyon. Kumbaga, piglilihislar iyan kang kongreso. Kita man sa naso, igwa ka yan, Henry, because that is an immediate reaction baga ka mga puso ka ito during the martial law, the Marcos time. Correct. So that was put in the said. But, you know, those circumstances are no longer obtaining nowadays, 33 years ago. Iba so sitwasyon kito, iba so sitwasyon mo yan, Henry. And that's why, pag yun yung discussion na pinag-promote mo sa mong programa because people tend to participate and kumbaga, naaraman nila kung ano so tamang diskusyon as in kung ano so tamang objeto in proposal to amend the Constitution, Henry. Yeah, opo. So, in summary, tabi kong, ang gusto lang bago naman sa economic provision is itong restriction pagabot sa mga foreign investors. Tama? That's number one. Well, Okay. tama po, Henry. Yeah. Number two, ano pa tabi kong annihiling? Aside from that Well, restriction. Yun lang ito. Yun lang ito. We want to limit it to the restrictive economic provisions. Okay. Kasi abot ang mahaluan ki politika dahil nga niya pagsasabot kang iba, ang pagsasabot kang iba, term extension nga yan or paghahali nga yan sa term limit. So, in the process, Henry, we want to build public trust na magtiwala sinda so that at the end of the day, so sa indang bubutuhan, pag-abot sa plebisito, kung nakaantos man sa plebisito, iyo sa pinag-urulayan sa Kongreso. Kumbaga, warang insertion dyan, warang pagtatago. Ang makikinabang mismo sa taong bayan at sa tuyang nasyon. Okay. So with that po kung ang sabi baga kaniba, ang hapot kaniba, garing nga ang oras, saranina, ma-eleksyon na naman, Oktubre, filing of certificate of candidacy. Kaya hon daw po ini, sa lalo lang nito sa lower house, tabi kung namatapos lang ini na particular amendment na ini. Well, Henry, kayang-kaya as long as Senate will actively participate. Aram sabi nito, Henry, gabos na debate, gabos na argumento, na itapok na digdi sa provisiones na ini because I said it 33-year-old constitution. And nag-aabuga siya pa sa nako, Henry. Di pa nga niya ako tapos. Ining panukalang panukala na yun, ito amend the Constitution, nakabinti na yun since 13 Congress, that was 18 years ago. So, gusto sabihin, piniling ko sa records kang Committee on Constitutional Amendments, gabos na debate, gabos na argumento, gabos na tabi na itapok, kaya aram ta na kung pasasain ang debate digdi tabi, Henry. Opo, kung last na lang po, sabi ka ni Sarong Texter, pag-please ask the good Congressman Garbin,
kung may mga provisions sinda na pwedeng magtatao kay safety nets, taba ka maging subject yanin abuso kanibang mga foreign investors pagyaon na sa Pilipinas. Reaction tabi, Congressman. Well, the safety nets is the phrase that will be inserted unless otherwise provided by law. Ayun. Because kay tuwan man giraray kay legislasyon to exact the participation and ownership of the foreigners. Okay? Mhm. Kasi duman sa paano ka laki batas kang Kongreso, yaon duman ikaka-add sa safety nets, sabi. Yeah. Okay. Congressman, iyo man sana po unless na may gusto ka tabing idagdag sa discussion tango niya na pag-aaga para po sa mga nagdadangog niyan. Well, Henry, thank you sa imong pagtawki oras. As in, sa inganyar man sa tuyang mga kababayan sa ito mga paradangog na magpartisipar digdi sa diskusyon as in debate pag-abot sa panukala kang pag-amenda sa tuyang Constitution. At the end of the day, it is the Filipino people who are the true owners of the Constitution, and that's why we have to participate so that come plebiscite, we will have an informed decision kung ano ang sasatuyang bubutuhan, tabi, Henry. Salamat, tabi Kong, and good luck po sa imo. Mabuhay po kamo sa ako, Bicol. Salamat, Henry Marinaldo. Opo, thank you so much. Mga tugang Congressman Alfredo Garbin Jr., tungkol dyan sa paliwanag. So, yan po ha. Articles 12, 14, and 16. Ansaro sa tatawanan po nindoon tungkol dyan. Mga tugang sa specific provisions na yan. Okay. Sabi kan sa rotang paradangog, it all depends sa guidelines in every implementation of a law. There is a corresponding guidelines. Let's wait for these guidelines. Then we proceed to our comments. Dakul pa ining agihan before we implement it. But in my own observation, maski anong kagayon kilo, if corruption is there, useless. Yes. Okay. Thank you, Tabi Ninong Celso. Kanan tunay, ha? Bakit po restriction sila sa economics sa huling party ng admin terms nila? May connection po ba sa insecurity who will become the next president? Ako po sa iling ko, in fairness po sa mga nag-advocate, I do not know kung ano ang connection. Pero ako sa iling ko po, garo, malabo man yan. Ang uroron po digdi is only mga tugang on the economic provision of these articles 12, 14, and 16. Di po na may mention na mga term limits, pag-abot sa political positioning nin mga sa tuya na mga nakapwesto ngo niyan. Okay? Alright. Hello, good morning. Sir, good morning. Sarang sanang... Yes, sir. Good morning. Na duman kay kung pilot. Bakit mo ba ya? Okay ni. Iyang magaw sindao, kama ito bigataram niya na sindao, kung magaw, tiglalatag yan sa Pilipino. Yeah. Kung gustong sabihin, ini ang dapat mag-ibuta. Kung abo, dahil man mangyayari kasi may Pilipino yan. Yes. At the end of the day, ang madesisyon kitang mga Pilipino kung gusto tao da ikang ginibon ninda. Yes, sir. Agree ako dyan, Migo, sa imo. Tama ka dyan. Pwede pa, sir. Sarap pa. Opo. Idalik ninda yan kasi itasabay nindaan sa 2022 eleksyon. Iyan ang bottom line saan, sir. Okay. Siyempre, bumati ko ka mundo kung sa kabuton mo bigataram ni kita ang ma-decide. Yes. Buda, sa 2022, gari medyo, kung malawos man ini, pag-abot sa plebisito, medyo less expenses natin. Sasabay ta sa national election. Tama, Migo. Sasabay nandoon. Tanganin, kung magkasatuya, makakatipid kita. Yes, okay. Kasi kung ang plebisito sana ako kaya bibis mo sa doon magi mo kita eleksyon, pada bagong eleksyon. For that reason alone, pirang milyon. Yeah, correct. Ang gagastusun ka naman. Kung susuluhon mo lang ito na plebisito lang, talagang medyo doon ako lang kantinan. Kasi sabay mo ngunyan, gari, makatipid-tipid kita mananggal. Correct. Perang milyon ang masa pulsa. Bay na pagdagdagi. Yun na. Sarawayon ka na. Sige, salamat. Sarawayon iniyo. Ito, sandali lang Garo yan, sir, kang panahon sa Legazpi na daipig papalawag ang mga negosyo. Ngunyan lang, nagliwanag ang Legazpi. Yes, sabi kan sarong texter ta.
Difficile mag-comment ka, antaday ta kitang pinag-adala na arog kaan sa inda. Maghalap na sana kita habang nangangabuhay, day na magparakorontra sa diskarte kan gobyerno. Yes. Sabi ni Kapitan Toy, dapat sa provision day pagtugutan na magbakal kidagaan foreign investors operation lang siguro ang tawanin otorisasyon. Yan. Okay? Demand and supply nga lang ang vaccine, hindi nila kaya ownership ha. Ayan ang natin makakuan ha. Matingnan, tabi, mga tugang. Henry, kung mangyari ang pag-amyenda sa economic provision kang 1987 Constitution, sarong pag-tridor sa Filipino, makadayuhan dahil magiging 100% ang ownership sa vital economic matters at pati sa mga kalupaan. Ayo, ito sa pag-explicar kasabago. Same color ini, yung nagkapur sa tuya kasabago. Thank you po, in-explicar muna kanina ini. Ha? Alright, ito, Henry M. Tama man si Kong Pido, ngani ang mga foreign investors mag-tax digdi, anapot, ano ang garantiya na dahil kukurakoton niya na buwis? Ano ang garantiya na mangingibang gabos na tios, manginginabang gabos na tios, sana sa mga kapit sa gobyerno? Iyan, okay. Alright, reactions. Kung, while there is no restrictions, foreign investors can do what they want. Example, Pugo operation of China, most of their workforce are Chinese, even laborers. May punto man ini ha. Yung man ang tadi, ilang ngayon yan, ang mga pugo yarao na dyan, pati trabahador yao na sa enda. That's a good point, di ba? Di ba? Yan tabi mga reactions natin. Okay. Tawad naman iba pang reactions, mga tugang di po sa tuyang programa, ang mga barata na sa endong nadangog, hatod po sa endo, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa Indong Nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di ba mag-Maxbeat? Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa Indo, kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero
ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di ba mag-Maxfit? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di ba mag-Maxfit? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di ba mag-Maxfit? Maxfit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, top host. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog, sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alright, alas 8:40 ninaga. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Nido 3+.
Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige po, sandali lang Sandali, ito may mga reaction, Sigdi. Yes, okay. Tungkol tabi naman sa kadakol pala na reaction. Sari-saling reaction. Sari-saling reaction, pros and cons, pabor o kontra. Mga tugang sa namiminto na pagbabagokan sa tuyang Philippine Constitution. I mean, yan na specific provisions na yan kan Philippine Constitution. Babalikan tayo yan, no? Sa mga masunod na mga tugang. Tapos sasaruuntan mga articles na yan para po sa indong kaaraman. Alright, operasyon daw kontra sa sobrang singil sa pamasahe. Padagos ngunyan ang pagpapakusog kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Ans Galero po sa detalye. Ans, good morning, Ans. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, maski na nga ni naiilingan na nin padiit-diit na progreso an espersos kan Public Safety Office o PSO Legazpi kontra sa mga tricycle drivers na palabaw ang singil sa pamasahe sa giraray na nagtaonin pahayag si PSO Chief Rolly Esgueran na mas papakusugod pa ini sa mga maabot pang panahon. Ini matapos sa sabihon ni Esgueran na puon ka nagpuga-puga sinda ni na pagirumdum o kaya patanid sa publiko lalo na sa mga tricycle drivers na dahi utrohon na ang palabaw na singil manid-dit na sana ang nadadakop ninda o na-apprehender ninda na nagbabayolar sa nasambitan ng bagay. Sinabi ni Esgueran na sarong ngunyan sa lakdang na pinagigibo ninda tangan na mapakusog pa ng gaan ang ngipon asin pagpaabot man sa publiko kan ordinansa kan syudad manungod sa fair matrix sa mga tricycle iyuan paggamit na kan social media tangan na mas dakol an masakop kan impormasyon na pigpapalakop ninda asin mandigdi na mismo sa iyang Facebook account pinagpapalawas an kung si isay man na mga tricycle na nagkakaigwanin violasyon kontra sa nasambitan ng bagay. Kasunod man nagkaigwaman ni na pakikipag-ulay ang Committee on Public Utilities and Transportation sa nagkapirang tricycle transport sectors tangan na maipaabot na ini sa inda asin masolusyonan na tulos sa tangan na maglako pa sa mga maabot na aldaw. Sinabi ni Esgueran na katuwang ang Konseho kan Syudad kan Legazpi mas papasugunin da ang nasambitan ng bagay tangani na malikayan ng may mga pasahero na maabuso pa kan sobrang singil sa pagbayad kan pamasahe sa mga tricycle digdi sa palibot kan Syudad kan Legazpi. Yan dami VP ang mga impormasyon digdi sa City Hall with Boy sa Mobil Ans Galero, DCGB. Salamat ang sa report. Sandali lang Lowen sa Takarenza. Teka magiro na daw madali lang. Ihabol ko ini. Kundi habang ako naggibong establish connection, hindi po sa issue gusto ko makauron ngunyan si Provincial Veterinary Officer Dr. Pancho Milla. Apo danta si Dr. Pancho Milla, mga tugang sa nagkapira niya tong kaputan tungkol dyan sa mga urig na ginaradan ka no minaging aldaw, infected kang ESF, alagad nagniningil na sa mga hog racers, taday pa da sila nababayadan hanggang sa mga oras na ini sa pangako kan gobyerno. To Kapitan Tony Loveresa, inako po na may mga tao na nagapadoong nin marao pangyari sa maabakan. Mga tugang atinin tao sa iraron po kan Philippine Ports Authority sa Legazpi. Ano ba yan? Lawrence Barcena, i-report mo. Salamat, Bibi. Paulok na inako ni Kapitan Tony Loveresa kan Barangay 28 Victory Village North kan Legazpi na may nainot ng submarine isa sa cruise ship ang nakadoong sa pier kan Legazpi asintabi sa namamahaw dahil taaloy na daw talaga na pinagigibong balantuyan ang irarom kay ni sa may Seawall Road kan ibang mga individual. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News ni Loveresa na aloy ng panahon ka topa
ininakaugalian kang ibang mga individual alagad sa iyang pinahimutikan ng alegasyon kan ibang obserbador na residente ninda ang nagigibo kay ni para magpabalantoy asin magpaduong sa iraram kampier nin dagdag na submarine. Susog kay Lubirisa, ang dapat na magsaway kay ni iyo ang Philippine Ports Authority o PPA Legazpi takadaklan susog sa iya mga trabahanti man sa nakan ahensya ang nagigiribo kay ni sa irarom kan nasambit na lugar. Trabahador. Oh. Pangyari mas okay. Tasusog kay Lubirisa, tiba niya din nakatagal, nakasanayan na, mapairarom sa na dyan. Binabalantoy na sana. Mabalantoy, may implanted ng submarine. Okay. Kaya kung susog sa iya, kung dayan masaway kang PPA, mas madakol ang submarine kan Legazpi. Okay. Sa paulok niyang ipinagunambitan, ako umingayan. Ang problema, kung paano pag-identify mo, kung saan halian, ma-identify mo kung halian sa taga-barangay o sa trabahador? Sabi niya, bako residente niya. Ampait kan, tururuan na sana. Paturuin to eh. Ba't na makingaran yan? Okay man. Okay. Kay nakalaag na ano baga, subig sa sabit. Yeah. Okay. Roger. Okay. Roger, so yan tabi BP at iba pa mga makonsulong istorya digdi sa Legazpi District Area, abangan ang iba pa. Ako po, si LTV. Pangyayari sa maura raw o garing gusto ko ta magkaraw o garing baka may nakakaon madagitan kita. Madali lang ta. Pigapudang ko si Dr. Pancho Milla, mga tugang kan sa tuya tabi na provincial veterinary officer di Salbay. Doc Pancho. Ay sir, good morning. Pasensya ka na ha. Nagprograma kaya ako pero may papaabot kaya kami sa imo lang na concern. Tabi Doc, i-under ta ka na po diretso Doc ha. Pasensya ka na ha. Dito ka na advisean. Tapano kaya? Si Jimmy Kasubago may report hali pong Pulanggi sa mga resident, sa mga hog raisers po sa barangay Santikon, Kampulanggi, Albay. Gani nagduman ini sa Sangguniang Bayan kaso hapon. Nagrani po sa Sangguniang Bayan naghapot sinda kung ano na dapo so gari natugaan na kung siya po nagtuga baka DA. Inibaga po sa mga hog raiser tabi Dok na suurig baga ginadandahilan sa ESF kanumi naging aldaw kan Tama po, yes po. Opo. Nung October po nangyari yun, October. Yes, October po. Ngunyan po Dok, naga-follow up sinda kung ano na da po so tuga sa inda na sinda babarayadan. Kaya ako napapod si muday ko po aram kung sisay po ang dapat na magproseso kaini kaya naisipan ta ka po tek ang provincial vet. Ano po ang kuan mo kay ni Dok Tabe? Ang impormasyon mo. Ayun po. Ang ano po tabi kay ni, ipainot ko lang po na unya nga ni po paluman ako. Mabayad na po. Sabi, ngunyan, aldaw. Ano po? Pero po ang proseso po tabi kay ni Sir, para maintindihan kang boss. Wala po kaming control kay ni, ang munisipyo wala, kami wala, ang region wala. Ang proseso po kay ni sa national, okay. Kaya lang po, dahil mo talaga po kami talaga dapat magtutuga sa inda. Ang sabi lang po, maybe baka hindi na maabutan kay December, Christmas. Opo. Which is yun po ang hindi naman po kami tawag kay assurance kay ini. Kasi nga po, it's beyond our control ang maaari kay ini. Yes po. So, kaya po mo niyan, di na ka mo tayaw na po si region mo niyan, and ako ba nga paluman kami bigla mo niyan, talaga full na. Opo. Medyo na po sila, may request nila. Na eksakto lang po. Yes po. Ako nga ni po, Dok, sabi ko sindangan niya ako, ko aram kung sisay ang kuang kayan, national government mananggad po yan, di ba palaan? Pero so, national DA po yan. Kami po, immediately po, sa mga documents na kaipuan para dyan, kamu lang sa nag-process? Immediately po, pigsasabit po dyan sa inda, duman po sa national. Ibig sabihin po, mahalas po ang ini pong ibabayad mo niyan sa mga hog raisers, tahali po sa DA national? Yes po, galing po yung DA national. Binababa po yan sa regional office. And ngayon nga, nagkapunsa ko kasi bago lang si regional, kaya nagdalagan po kami doon yan, mapatabang sa mo. Ay, very good. Itong payment. Iyo. Pero po, Dok, na hog raiser sa matatawanan ta, ngunyan aldaw? So, kapos na po luman sa Santikon, medyo dakol-dakol po yata ini. 149 daw ito 149 more or less. More or less 149. So number of miles po ito. Pero, siyempre po, ano po yan, sigpa 5,000 po yan. So, medyo almost more than 500,000 po yan na kantidad. Iyo. Ano, Dok,
5,000 per orig or per hagres? Per orig po. Kada Per orig. Ay, Opo. yun. Kaya kung susarong farmer may 10 orig, di may dakol-dakol po siya. 10 times Yes 5. po. Oh, okay. Sige Dok, yun na po, at least sana may good news po kita ngunyan, tas concern kan mga hagresers tadaman, masisimbagan po nindong ngunyan na aldaw, Dok. Pancho? Ayun po, tabi. Yes po, opo. Okay. Nagpasalamat nga ni kami, opo. Yeah, okay. Dok, bago ta kabuhian tabi, saro na lang ta, yaong ka naman sana po. Kumusta po ang Yes. satuyang monitoring kang swine fever po, ining African swine fever po sa tuyang probinsya ngunyan? Kumusta ang status ngunyan? Medyo maray na maraot po, inot po bagang yung tradis ko kabalbay na nagkaigwa po kita si Kaso. Dahil na pong suminunod po dyan sa Santikon. So, naugpa na nga po kami na Yeah. green na na control. Pero na po, ito po just recently, yung Daraga po nagkaigwa. Yes. Oo. Opo, yung luwang barangay po dyan, sa Rosa Misi. Yung sa Misi po linot, maray na maraot man po dahil pong tinamaan duman for the population dahil nasa Mayon Volcano po ito. Opo. Ang lumas sa may Green Lava. Oo. So pag-block ni sa itong 500 meter radius, wala pong tinamaan na orig. Pero ang yung last week, po so Kilikaw, ito po medyo dakol-dakol man po. So I think 158 hens po ang nalipap na dungan. Iya po. Ini po Dok na nadikap nindon na mga orig, may mga owner kayo ni may marireceive man na beneficio in the future? Opo, design po. May indemnification po sila. Ayun. So, mahalat man po ginaray sila. Pero dahil po kami matawa kung kuwarin. yes. Oo. Opo, yes po. Oo. Tara mo national yan. So same amount Yes po po. Dok yan, 5,000 per head, per pig. Opo, design po yan. Ilinaw ko lang po, ang babayaran po hindi, gabos na urig, except po yung suckling, so naglululo pa. Aha. Dahil itong pwedeng bayadan. Ayun. Saka po itong kung ang sarong farmer po, more than 20 hens po ang sa iyang urig. Which is considered po nila na commercial, dahil po yan babayadan. Ayan. Okay. Dok Pancho, salamatan pong maray sa pagsimpagpukan sa moyang apod ko niya na aga. Mabuhay po ka mo, Dok. Salamat man po. Opo, thank you. Alright. Mga tugang Dr. Pancho Melia po ang Provincial Veterinary Officer niya to sa Albay. O Jimmy, okay na pala yan ha? Okay na pala yan na isyuta dyan sa Pulanggi, Santikon ha? Kunya na aldaw mismo. Pasiring po dyan mga tugangan sa tuya na mga tagas Provincial Vet ha? Mga tugang para asikasuhon ha? Ang babayadan po dyan sa tuya tabi ng mga kababayan sa Santikon, Kampulanggi, Albay. 5,000 pesos kada urig. Mientras tanto, road opening sa Mayon Unit, kan Legazpi, na pinagkukontra kan Barangay Alcala, Daragalbay, iraranin na po direkta sa DPWH ang reklamo. Renz Luna sa detalye. Pasok, Renz. Yes, sa Marina aga tabi VP asin na Marina agas to mga parantabay sa mga dugan niya to nga mga baret na pinagrekomendar kan sa Sangguniang Bayan kan Daraga na iranin na direktamente sa DPWH na reklamo na pinapaabot kan Barangay Alcala Daragalbay sa road opening digdi sa Mayon Unit na parte o sakop kan syudad ni Legazpi dahil ta sigun nga nidigdi kay Kapitan Cesar Mansos kan Barangay Alcala ini may posibleng epekto sa indang barangay lalo na kung tamaan naman kita ni na maraot na panahon sa mga masunod na mga aldaw. Sigun digdi kay Atty. Pilo de Lumen, ang Pamayokan Committee on Laws and Rules digdi sa Sangguniang Bayan, ipinagrekomendar niya sa nangyaring committee meeting sa barangay kan Barangay Alcala na magranin na sa legal officer kan munisipyo. Tanganing iranin na ang reklamo sa DPWH sigun sa iya na dahil man pwede basta-basta magkaigwa ng road opening ang DPWH kundi nagkakaigwa sa diring obserbasyon or eksaminasyon o ining pinagtataram nga na hazard monitoring o dahil man talaga magkakaigwa ng proyekto dahil man matugot ang DPWH kung dahil nag-agi sa magkakanigong proseso. Kaya sigun digdi kay Atty. Pilo de Lumen na ipinagrekomendar na niya bilang pamayakan sa iyang komitiba ang Barangay Alcala na magpatabang masanat sa legal officer kan munisipyo asin maranin na sinta direktamente sa DPWH tanganing matugunan ang sa inang agrangay na posibleng magkaigwaning epekto sa inang barangay ang road opening dyan sa may unit kan Legazpi. Ang tingog ni Atty. Pilo de Lumen. Environmental impact study. DPWH yan. Ay,
i-endorse na lang yan sa legal officer ng munisipyo. Tatabangan lang, i-representa sa DPWH para maresolver na problema. Sa katakutan na magkayong ibaha, kung ayaw typhoon na pakusog o eruption, dapat yan, maresolver yan sa DPWH. Sa tayo taman magpupugol ang DPWH sa pag-road opening. Kung mamubito ba kang DPWH, sa ikarahay kang mga sa banwa, sa ang pagkagdag tinampo, sa pati congest, ito man pwede question yan. Sa parehas ubito kang gawa ng barangay Alcala mo dati pinamulin. So, committee on sa lang na i-refer lang sa municipal legal officer for appropriate action na magkaayog Oo. Nagidipis tabi, Renz. Okay na yan? Yan tabi, BP. Adiyog na to. Yung masanitang concern kan mga residentes? Roger, yung masanitabi Nagari habo nindata baka magkausakyan ito, baha? Baha, tapos so mga materyales dyan sa may unit, pag naulag, so lugar dyan, natutugdukan ni road opening, baka magrasay pa siya digdi sa daraga. Ari natin ang po yan tabi rin sa pigi-mention nila. So, buyuan tabi, BP. Buyuan to. Digdi sa Mabinit, mabuyuan. Iba man ang Duterte Highway, ano? Iba yan? Iba man tabi to, BP, iba man. Iba yan, ha? So, ini, bagong tinampo ini. Roger. From Buyuan to Mabinit. Roger, tabi, BP. Okay. Sige, ilingan na lang kung ano. Taara mo, pwedeng may mga pros and cons yan. May punto man yan si Councilor. Roger. Okay. Kaya tabi, BP, at magdagdag na barata dito sa luwas, Rans Luna, DCCB niya. Salamat, Renz Luna. Jimmy, wala na tayong oras, Jim. Salamat, Jim, kansay mong pag-standby sa programa. Thank you. Iyan po ang hapot. Dahil pong personalan, si Henry M. naghapot lang. Goodbye. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di ba mag-Maxbeat? Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor.